Oy, para dun sa mga naiinis kay Doktora Tricia Robredo, ano naman ang ikinaiinis mo kung namimigay man siya ng babasahin? Eh di huwag mong basahin at huwag kang tumanggap. Nagagalit kayo, sinasabi niyo makapal ang mukha niya kasi nakalagay sa dyaryo magnanakaw yung idolo niyo. O bakit? Hindi ba totoo? Totoo naman yun ah. O ngayon, wala kayong maibato kundi makapal ang mukha. Eh nun nga, binabato nyo ng lugaw, bobo, tanga, lutang, di ba? Eh mas masakit pala yung tumatama sa inyo na bato eh. Magnanakaw. O di ba, masakit. Ay naku, gaano kasakit. Gawin mo, ipikit mo yung mata mo. Takpan mo yung tenga mo. Busalan mo yung bibig mo. Utak ang gamitin mo. Isipin mo na lang, totoo bang ninanakawan ako ni Marcos na aking idolo? Tapos isipin mo, oo nga no, bakit nga ba kami ganito? Hirap na hirap, no? Samantalang, nagtatrabaho naman yung tatay mo, nagtatrabaho naman yung nanay mo, at baka ikaw may trabaho na rin, ano? Pero, nasaan kayo? Sige lang, magpakamangmang kayo. Ipagpatuloy nyo ang pag-idolo sa magnanakaw. At awayin nyo ang mga nagsasabi ng katotohanan. Imaginin mo kung anong nananakaw sa'yo. Karapatan, no? Kapakanan, kalayaan, at pati na ang gusto mong maging mayaman. Wala ng pag-asa kapag magnanakaw ang inupo mo sa gobyerno. Nakakahiya naman kayo, mag-iidolo rin lang kayo, magnanakaw pa. Eh bakit kaya hindi nyo na lang kaya gawin na mag-idolo kayo kahit na lang yung rosas, yung rose, yung pink, no? At least, baka may makaamoy ng bango. Eh, sigurado, maganda ang magiging sitwasyon ng buhay. Kasi kung laging mabango, masaya, pinagpala. O diba? Kaya huwag magpakatanga, huwag magpakamangmang ha. Ha? Gamitin niyo yung utak niyo ha. Kung mag-idolo kayo, kagaya na ni Madam B.P. Lenny, no? Isang ina at isang karapat-dapat, abugada at maraming alam sa buhay.